Hello kabayan, magandang araw. Mag-repair tayo ng ref kabayan. Bago ang lahat kabayan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification for more tips and tutorial kabayan. I-repair natin yung kabayan kasi yung one ito kabayan, yung drainage, sa harap pa nalalabas yung tubig. So kailangan nating linisan yung drainage kasi marumi. So binuksan ko na yung kabayan. Yung yan ang pinaka drainage niya sa taas. So galing sa pariser. Tapos yan ang drainage niya. Yun ang sumasalo sa tubig dapat. Pero hindi na ganun nangyayari. Diyan sa labas na. Diyan dapat papasok yung tubig. Galing sa drainage. Sa likod. Papasok doon sa likod. Tapos diretso dyan sa baba. Ayan. Pinasok ko na yung kabayan. Yung alambre. Nasukan yung alambre para... Pero binuksan ko talaga sa likod dyan kabayan. Inurong ko yung ref para makita natin doon. So, madumi talaga. Maraming dumi. Buling kayo kabayan. Mautong akong ginimbyuhan. Kunya, ang tubig, diretso na dito subos. Diretso na. Akong gisuyag tubig, akong gisulag tubig, ang katong buho, mo diretso na siya. Kay, kuan man, ato mang kitry para makita natin kung lumalabas na bang tubig doon. So hindi gaanong lumalabas kaya binuksan ko doon sa likod tapos talagang tiningnan ko madumi. Kaya nilinisan ko ulit yung hose doon sa likuran. Ganun lang siya kabayan kasi yung kuan yan binuksan ko na pala yan kabayan, hindi ko na napakita yung pagbukas ko diyan. Pero hindi naman mahirap kasi screw lang yan. Tanggalin mo yung mga first floor, second floor para maluwang. Yan, para makasundot ka doon sa tatanggalin mo. Kasi yung tubig kasi dyan sa kabayan, yun, lumang-luma na yung ref nga kabayan, sa kuha na lumalabas yung tubig, kaya na sisira na. Sa harapan na dumadaan.